Magandang araw, kaibigan. Ito pong muli si William, ang iyong kaibigang may kapansanan. Sa araw nito, ang aking episode ay para sa iyo, kaibigan. Ikaw na may sakit na mga mahal sa buhay. Ang tips ko ay para sa iyo na nagdadala ng bigat sa puso para sa mga tao may sakit na mahal mo. First and best of all is to pray intercessory prayer ang una kong dasal ang una kong payo para sa the thing about uh, praying for other people is that it moves the hand of god walang ibang dasal ang uh, pinaparangal ng diyos kundi yung isang selfless prayer para sa ibang taong hindi hindi ikaw ang nagihira. sobra ang uh, kapangyarihan ng dasal na yon dahil ito ang nagkumikilos para kumilos ang Diyos, para magkaroon ng himala o kagalingan sa taong mga mahal mo. Second is, uh, kung ang mahal mong masa, mga mahal mo sa buhay, ang mga kaibigan, ay dumaranas ng isang sakit na matagal ang confinement or mahaba ang gamutan, I would suggest to be creative. By that, I mean na uh, samahan mo, iparamdam mo sa iyong mga mahal sa buhay na nandoon ka and the best way to do that is to be creative. Halimbawa kung siya ay nakikimoterapi at alam natin ang epekto nun ay ang pagkakalbo, why don't you um, create an opportunity to, to have a bold party? Marami ako nakita ng mga magkakamag-anak o magkakaibigan na sabay-sabay nagpakalbo para samahan yung mahal nila sa buhay. Pwede magkaroon ng hat party or wig party wherein you can go crazy and just have fun because after all, laughter is the best medicine. Now, third and most important point is to empower the patient. Remember, sa mga pagkakataong ganito na sila ay mahina, hindi lang sila sa pisikal nawawala ng kalakasan. Minsan yung dignidad para mabuhay o yung emosyonal na pagkahina ay dala-dala rin nila. So, I would suggest that you make the patient feel more empowered. Paano? Consult them sa mga paano ba ang paraan mo ng pagluluto ng sinigang o ng kare-kare, konsultuhin mo sila sa mga major decisions na kailangan mong gawin or sa mga pagkakataon na alam mo na ang kanilang opinion o suggestion ay mahalaga. If you make them feel empowered, they would want to get better. Pag nararamdaman nila na may silbi pa sila sa mundo at kailangan pa sila ng mga tao na kapaligid sa kanila, gugustuhin nilang gumaling. At sana sa simple kong mga, mga payo at uh, suggestions sa iyo ay kalakip nito ang aking dasal na sana ang mga mahal mo sa buhay at kaibigan ay tuluyan ng gumaling. Ito ang aking dalangin para sa kanya at magandang araw sa iyo.